isang negosyante or vlogger or prankster. Sumali ako sa PGT bilang isang performer na handang bumawi. Abangan niyo kung ano ipapakita ko. Magic. Susubukan ko ulit yan ang buong Pilipinas. Maaari bang mapakilala ka sa amin? Ako po si Carl Kion Carl from Kion. San Fernando, Pampanga. Bakit ka sumali sa PGT? Nakapag-perform na po sa iba't ibang bansa. Pilipinas Got Talent, ang pinakamalaking entablado sa Pilipinas. Isa to sa mga bucket list ko. Ito siguro yung bubuo ng, sabihin na natin, pelikula ng buhay ko bilang performer. Wow! Gusto ko yun. Handa na kami makita ang talent. Magic. Tabi. Lantaw, tabi. Ang magic, dapat parang pelikula. May simula, may gitna, may dulo. Sa bawat eksena, dapat may sorpresa. Yung hindi nyo makakalimutan. Judges, meron ako ditong koleksyon ng mga baraha. Madami kang koleksyon. Yes. Ang gusto kong gawin nyo, pumili po kayo ng tag-isang pirasong baraha dyan. Isa. Yes, slide nyo lang po sa harapan nyo. Nilapag nyo lang po sa harapan nyo. Alright. Lalagay lang natin ng marka. Repeat. Number 1. Number 2. Number 3. And number 4. So para mas random, haluin pa natin. Sir Donnie, pakilaglag sa loob. Laglag ko rin. Yes. Okay. Cut. Sir FMG, naglagan na ba? Yes po. Laglagan na. Laglagan. Okay. Haluin lang natin siya. Sir Donnie, kuha po ka na isa. Alright. Miss Eugene, pili po na isa. Bakit? Ay! Wala ako. Cut. Okay. Sir FMG. Alright. Sir FMG, ang gusto ko pong gawin nyo, isip po kayo na isang pirasong baraha sa 52 cards. Cut. Ilista mo dito yung favorite card. Then pag nalista mo na siya, hawakan mo lang sa table. Okay. Miss Eugene, Yes. bitawan niyo po muna yung baraha. Okay. Dahil meron ako dito invisible na baraha. Oh. Pili ka po ng isa. Yes. Pili ka po ng isa. Paano ka mapili kay Invisible? Invisible ni Juan. Okay. Tapon ko na yung iba. Ilagay niyo po muna sa list. Hello everyone! Invisible sa'yo to. Shout out 10 million views. Sir Donnie, ilabas mo yung phone mo. Mamili ka ng isang tao dyan sa phone book mo or sa messenger mo. Sa tingin mo, sasagot pag tinawagan natin ngayon. Ano pangalan ng tatawagan mo? Try ko si Hana. Try ko. Hana. Okay. Pero hindi ko alam kung ano eh. Hala! Lods, I'm shooting now PGT. May magician kasi sabi niya sa akin, tumawag ng isang tao. Think of one card daw from 52. One card? Yes. 7 o'clock. The 7 of clubs. Okay na po. Okay, thank you, Thank ladies. you, Hana. Bye. Bago ko pumunta Seven. dito, bawat isang pirasong baraha dito, nagtaon ba ako ng tagi-isang piraso? Sir FMG, for the first time, ano po yung card na nasa isip niyo? 9 of diamonds. The 9 of Diamonds. 9 of Tingnan Diamonds. natin. Sana, tama yung tinawag ko. Merong isang card na nakatawag dyan. Sir FMG, Oh tama. my 9. God. 9 Diamond. Wow! Diamonds. Cut. Lizelson TV. Good evening. 12 million in the house. Thank you so much. May baliktad. Meron akong isang card na tinaog. Wow. Check. Yeah. Dahan-dahan. 7. Ano kaya Diamond? Ano ito kanina yan, Kat? 9 of diamonds. 9 of Diamond. Same. Dahan-dahan mong kunin yung baraha ngayon. Okay. Iangat mo yung
IPJ ka, si Garcia ka. 9. Okay, for the first time, ano po yung barahan na yan? Queen of Hearts. The Queen of Queen of Hearts. Hearts. Sa tingin ko, yung date ng tinakot ko dito sa barahan na pili mo. Imposible yun. Tingnan natin. Ba't ka ganun? Meron isang card dito na nakatako. Miss Eugene, 9 of diamond. Diyos ko! Queen. dahan-dahan mo buksan. 9 kung Queen. Queen of hearts. Queen of hearts! Ala! Hindi ko malala yung tinawagan mo, right? Si Hana. Imposible kasakbuhan ko siya. 7. Ano ba ito kay number ni Hana? Meron akong isang card. Ano tinawag dito? 7. Check. The Seven of Clubs. What if? Paano kung Seven. hindi yung mga barahan na pili nyo? Paano kung ito yung napili mo ka? Sir FNG, paano kung ito yung napili nyo? Pero alam niyo ba na wala talaga kayong choice na yan talaga yung mga piliing baraha? Kasi bawat baraha dito, lahat, mga black o food lang. Oh, Black o food, black o amo food. naging pahulog nila kay na, di ba? Kahit isa-isa rin po yan. Black o food lang yan. Lang. Ngayon, Naisip. sabi ko nga, ang magic, dapat parang pelikula. So kung parang pelikula, dapat may plot twist. Kanina, meron ako dito sinulat sa aking envelope. Backstage pa lang. Judges, pwede pakiangat yung mga barahan niya. Yeah. Amo na magwaay. Alam ko na, ang pipiliing mga baraha ay FNG. 9 of Diamonds. Cut. Oh my God. 9 of Diamonds. Miss Eugene, Queen Paano of yan, Hearts. Tuman? And Sir Tony, 7 of Clubs. Thank you, Hana. Si Hana. Yeah. Kung alam niyo kung sino itawagan siya. No? Paano? Paano? Alam mo, Carl, hindi ko Multo. paborito yung mga magic hands. Multo ni Kasi Carl. Para sa akin, hindi talaga siya true talent. Kasi pandaraya or something, parang ganun. Pero, binago mo lahat yun. At naiiyak ako kasi mali ako eh. Naiinis ako sa'yo. Kasi mali ako, tinama, naiiyak ako. Ang galing mo! Thank you po. Ako kasi sobrang fan ako ng Magic Tricks. And to be honest, nakita ko na yung mga ganitong tricks. May idea ako kung paano ginawa. Pero ang galing kasi ng setup mo eh. Gusto ko talaga kung paano mo Malinis. kami dinala dun sa sitwasyon na yun. Yun, ako na-amaze din ako. Na-amaze din ako. Gusto ko yung lahat kami, parte ng act. So, congratulations. Thank you. Yes, Kat. Carl, paano mo nagawa yun, bro? Paano yun? Parang, ang hindi siya nagsisink in siguro sa akin because it was really magical. So, thank you for letting us experience that. Thank you. Sir Freddy. I saw a lot of magic, Yes, sir. pero ang ganda ng setup. Thank you so much, Sir FNG. Malinis. Galing-galing mo. Thank you. Naka-recover na ba kayo? I think. Yes, so fellow judges, it's time to vote. It's a yes. It's a big yes. Thank you. It's a big Dahil yes. binago mo ang pagtingin ko sa magic. Pinahanga mo. Thank you po. So galing sa puso ko, it's a big yes for you. Thank you so much, Miss Eugene. Ako naman, siyempre ako gusto kong makita pa kung anong gagawin mo, Carl. Kaya, I will say yes. Thank you. Ikaw, Carl, ikaw naman yung magic ko. Pag punta mo pala dun sa stage, alam ko na yung future mo. So, ang sagot ko, simulan ko na dun sa future mo. I said, thank you, Carl. It's a yes. Congratulations. Pwede bang sa akin na lang yan, Miss Kat? Yes, of course. Sa'yo. Thank you, Thank you, Carl. Kat. Salamat, Sir FNG. Thank you so much. Thank you. Thank you po. Thanks, bro. Yes. Isang tao, puno ng good vibes. Oh, ano yan? Nangyari? Saan tayo? Saan tayo? Lagi po akong paggabi, kaya lagi rin po ako nahuli na tutulog. Ako na ako. Oh,
vibes din kaya ata niyang i-share na talent. Susunod na yan sa Pilipinas Got Talent. On stage, medyo may wall pa sila with me. Pero dito na, pumasok ako bilang kaibigan. Wala, mas pumasok sa ulo pa rin sa isip ko yun. Lahat ng kwento ko. Yung papa yung nagkagasolina sa akin sa tuwing sumasayaw. Gabayan mo lang ako palagi. Kahit saan man ako may stage na punta. Dance can be so much bigger than just movement. Just bring it home. Sa finale po, gusto ko lang na may pakita yung talagang totoo kong crush. Sabado, 8:30 p.m. Nakakapag sa pawis. Ang asin niya. Ha? No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene. Formula with provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. With aging, nagkakamuscle decay, which could lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink Ion Sure Gold Strength from the HMB and YAG. Help build the cycle of strength. Painful and inflamed throat? For painful sore throat, take Strepsils Max Pro. Verdiprofen helps kill pain in as fast as 30 seconds and lasts up to 6 hours. Strepsils, own every moment. CDO Carne Norte. Ang dami pwedeng lutuin. Sarap sa itangitin. CDO Carne Norte. Bili na. Good day for a day. Halo, Pia. Oo mo na. Head and shoulders every day. So you're up to 100% free every day. May paubos mo? Dili ba po? Sa Dapat ubos mo, Mr. Chips. Birch 345. Ang lakas ni Pesa Class. Sa place. Ang lakas. Actually, hindi lakas. 3 lane lakas ng Birch 3. Dili ba po? Germs everywhere. Not to one kid. When you safeguard your wife. Shop, shop, shop. Ang gabra, ni Gali sa likod, nanda isang super health center. Para sa relief. I'm such a bug. Oo. Bango. Ang sarap. Kapag may Hansel sandwich. On a study time. Hansel ever after. Hindi kami iniwan. Hindi kami pinabayaan. Tuloy-tuloy ang tulong. Hanggang kami nakaahon. Si Camille tatang pinayan. Tumutulong sa mahirap. Si Camille tatang pinayan. Katuwang sa kabuhayan. Camille Villar, tatang Villar. Kita na sa utak number 66. Pagdating niyo sa mama, malinis na ba lahat? Yaw mo na kwartas, Camille. Padagan ka na. Ulit tao. Ha? Ulit ka tao ang silbo. Linis na? Kailan ba talaga mahal? Unstop. Nag-twin sabay sa haro. Ano to, Eggman? Age can't stop me from being my Sino ang taga Iloilo? Si Manny? 6,000 times more powerful than vitamin C. Now nothing can hold me back. Ay, hindi. May si Manny Bilyar. Ha? May si Bilyar. Manny. Astaxanthin helps with anti-aging. 6,000 times more powerful than vitamin C. Helps promote youthful Si... skin, reduce wrinkles, Yung laki, harap. Ano ba yan, no? That's the power of Harap kaya. astaxanthin. May lumislan, no? Magulang. Oo. Si nanay lang nagtapos. Saan bulo si nanay na. Slow down bone growth. Give him Pediasure Plus. With more growth, Dumduma ko na sa muna mo ano itong tuwig na nag-twin na sa haro man. Si Camille man. faster growth, and So, parang yan. Does damage build up in your hair? Say no more. New Dahlia Ceramide Treatment Mask with Hyaluron Ceramide penetrates hair strands to reverse Bata pa 10 to sa? signs of damage buildup. Stronger, smoother hair. 18 pa ko sa Camille ay. New Dove Intense Repair.
and protein drink with Centric Tuna. Packed with 22 grams of protein. Fit never tasted this good. Fit never looked this hot. Centric Tuna. Lakas kubat. Good evening, Ma'am Jean, Arlen B. Busbel. My love will make you disappear. Now try. Sa Bingo Plus, manalo mong pangarap mo pag may kasama. Sa Bingo Plus, may chance kang manalo anywhere, anytime. Manalo ka, kuya! Sa Bingo Plus, manalo ka sa kaibigan at pangarap. Kapilin sa Playing Busbel. Waga-waga pa sayad si Willie, no? Bala niya, hindi sa madaog mo. Playing boss. This is the burger. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like a good deal. Ukay sa kainan, bakit ko na yan? Round 2. Mountain Dew, 6 months ang attention! Nakatulog pa rin kayo sa ikapitong season ng Pilipinas Got Talent. Dito, lahat ay welcome sumali. Ano man ang edad mo o trabaho. Malay natin, ang next grand winner ay nasa tabi-tabi pala natin. Pagpapot, Agapito, Palira, Pagpong, Taisis, Ayos, from Dasmariñas, Cavite. 4 na dekadang security guard. Ngayon po, may sarili na po akong business patahian sa bahay. Sa 4 na dekadang ako'y isang security guard, doon ko po natutunan ang aking talento. Doon po sa bangko sa Makati. At ito po ay nakatulong sa anak ko nung nag-aaral siya ng college. Kaya tawa ng Diyos, nasa abroad na siya ngayon sa Dubai. Sa pagiging security guard ko rin po, nakilala ang aking asawa na si Gloria. Nagpakasal kami na walang ninong, walang ninang kami lang po. Sa halagang 40 pesos lang po. Oh? Baka naman sa iba, po sumalang. Sige, sa Good luck, Mama. Yes naman, kiss! Nakasat mo. Grabe yung uso. Na-miss na din mga asawa natin, no? Tatay-kiss niya. Okay. Nana. Okay, dali. Okay, pantari mo na pa ito. Ayan na, ayan. Yes, sir! Oh,
Marker. Saan tayo? Saan tayo? May hinahanap eh. Babalik. Saan talaga? Kanan, kaliwa. Na! Step no. Saan ba? Yung ex talaga yung mali, sir. Sino po nagbigay? Good evening, sir! Magandang gabi, ma'am. Ano pong pangalan niyo? Ako nga pala si Agapito Salira Pagong from Tasmariñas, Cavite. 62, 63 years old. Agapito, may nickname ka ba? Tito, Bakit po ganyan ang datingan natin ngayon? apat na dekadang security ako. Since 1980 hanggang 2020. Ano ipapakita mo sa akin? Natutunan ko ito habang naka-duty. Ano? Isurprise ko po sa inyo. At sana magustuhan ninyo. Yo, kuya, Pito. Okay. Music! Green Aidan, Bensinsus, Bella Skyler, thank you sa paharang. Super Cedric. Kasi pupusan sa hangin. Kaya ha? Yung sino mo bang sumalan? Kaya pala tayo dito eh. Season 7! Pito! Pito rin! Galing, hindi namin naisip yun ah. Kaya painom ko ba? Muna po kayo. Oo. Oo. Nanginginig po siya. Pinapahan ako si Prince. Nakakita ko ng maganda at saka mga gwapo. Pero sa likod, hindi ka kinabahan? Dito, tatanong ko lang kung anong shift mo nung nag-security guard ka? Lagi po akong paggabi. Kaya lagi rin po ako nahuli na tutulog. Kaya para hindi pa mahuli matulog, napag-isipan ko paglaruan yung simpato. Kaya naging tulong. Inaliw mo yung sarili mo. Yes, ma'am. Kasi last warning na ako. Tanggal na ng trabaho. Naaliw kaming lahat sa'yo. Thank you. Maraming salamat. Sir Pito, grabe, nakaka-good vibes po talaga kayo. Ang ganda po ng energy ninyo. Ang ganda ng Salamat pasok kahit nyo. medyo may edad na. Masaya ako. Ganda, nagsiedad na. Nakakaangal po sa edad, sabi ni Sir Eddie. Hindi ba nagagalit mga kapitbahay pag nagpa-practice ka ng ganyan? Gabi-gabi pa naman. Yung iba nagtatakip na tainga.
bulat yung mga bata. Pero, siyempre, yun yung passion ko eh. Magpataya. Very unique yung passion na, ano ba tawag yan? Whistleblower ba? Hindi madali maging security guard. Eh. Dami yun na iniisip. Salubo po ako sa inyo. Thank you very Kuya Pito! Hi, Hello! ma'am. Ang cute-cute mo, no? Thank you. Naalam ako sa'yo. Bakit po hindi na kayo ulit nag-ano? Dapat nabilis na pinapila. Ngayon ba? Bakit niyo po napag-desisyonan na mag-retire na? Yun yung pagkakataon na malaya na ako sa sarili ko. Kasi nung araw, pag na-invite ako ng mga event, kailangan ko magpaalam pa sa boss ko. Pag di ako pinayagan, wala. So ngayon, malaya na ako, nakakarating na ako kahit saan sa Pilipinas. Enjoy na lang. Tama naman. Deserve nyo na i-enjoy lahat ng pinagtrabahuan nyo na yun. Yes, ma'am. And salamat po na sobrang good vibes po kayo ngayon, ngayong gabi sa amin. Ang sarap-sarap yung panoorin. Siyempre, pinagandaan ko po. Si FMG po may sasabihin. Idol! Yes, idol! Sir! Una si Haba ng harang ni Boss Bell. sinusubaybayan ko ngayon. Naman siguro ako makapiright ito ah. Kaya yung pito, pero kaya ko yung supply na mayroong dahon. Ayan, yung Yun ibang papel. ang ginagawa namin nung araw. Pinahanga mo ako sa ginawa mo. Boss, thank you. Okay, yes, I think it's time for us to vote. Ako, ay napakalaking yes. You're such a big ball of sunshine. But for now, I have to say no. Oh. Thank you po. Nako, kailangan natin yung energy na mo. Kaya ako magkaya sa aksyon. Ano na, isa lang. Thank you, sir. Kuya Pito, sobrang, ano ko, alaw ko kung naghahanap lang kami sa bahay, sa Bicol. Doon ka na, ikaw na yung magbantay dun sa bahay namin. Pero, ang hirap po talaga. Kung cuteness lang, ikaw na ang champion dito, Kuya Pito. Sobrang yan ang napaka-adorable mo. Pero, ngayon po, gusto ko, i-enjoy mo muna yung, yung retirement mo, Kuya. So, yung explore, and then, come on, don't do that. Kasi, I have to say no muna. Pero, lahat na nandito sa studio audience, palakpakan natin si Kuya Pito. Grabe naman. Uuwi tayo lahat ng nakita because of you. Isa, dua, isa, tatlo. Let's go. Kumusta po yung experience? Oh, super saya. Siyempre, yung sigawan ng tao na yun. May saya. Yun sabi niya importante. Nag-worry si mami sa'yo kasi nanginginig ka daw. Paano mo nalabanan yung ginig mo? Inisip ko rin to. Inspirasyon. Up next. Si Judge Tony, mag-audition? I like your performance. Haba ng harang ni Boss Bell. Pabalik na. Pilipinas Got Talent. Nanood naman siya. Dali na si Boss. Kinaskus mo pa. Wow, Stretch the congratulations, new Boss. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang kantsa. Ilang minuto? Put spot sa washing machine. 750 lang per wash. Ang Luanel Liquid. Great naps. Let's do 3 flexi with resensing blades. Swabe nga eh. Iwas hapdi. Hindi mo ibitin? Hindi ko lang. Sa extra rice, sarap ulam, daming sauce ng Max-Saver, sulit mo sa meals. 99 pesos lang. Bakit kahit quality, abot kaya pa rin ang right milk? Dahil gusto ng right milk na kayo'y makibahagi ng gusto sa buhay. Para sa pamilya, para sa bayan. Minutes yung harang ko, Boss. Galing ba po? Sa nanay na smart pumunti ng gatas. Salamat po.
Birch 345. May lakas, depensa plus, sa brain lakas, bone lakas, at immunity lakas. Triple ang lakas ng Birch 3. Bigyan mo. Pabalik-balik na nilo, sapat ba ang ordinary toothpaste mo? Sensodyne lang ang nirekomenda ko dahil may dual protection, ito laban sa pangingilo ng ngipin at cavities. Alam kong epektibo. Ang dessert mo, ngayon. siksik, sarap, at sulit. See? Konti lang ang mantika. Lusot na lusot, masarap. Switch to San Marino Cordura. Diba? New dessert. Amoy baby ko. Ang hardworking. Sipag ah. Ang babaw niyo naman. Kala ba yan? Yes, amoy good vibes. Amoy kala, amoy good vibes. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban. At tumunlan. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lingkod Lapid, number 35 sa Manota. Lito Lapid! Manay, mapakaling Farex B. Para XP1, nandiyan kayo sa bali ha. Hindi ako pwede huminto sa trabaho. Daghan na nagsaling ako. Busan, Farex B. Buong Pilipinas ay pa-excited. Hindi nagpapahigong sa nanay, tusok, manhid sa tulong ng RXP. Excited with RXP. May tamang amount ng B vitamins pang araw-araw. Parents Vitamin B1, B6, B12. Bawang tayo. Singing right now. Ikaw, sudah nakatapyo. Malabasa, yung naman dito. Excuse me. Puti, pawis, at amoy araw. Yan ang mga mansyang inuuwi nila. Buti na lang, may bagong Breeze 3-wash pack na. Nagtatagal ng mansya sa unang bagay pa lang. Sige sa mansya. New Breeze 3-wash pack. Ay, bitin. Puti pa ang Chowking Halo-Halo Supreme. Super sangdam. Kompletong lamisa. Sarap na summer. Chowking Halo-Halo Supreme. Ganda ng hair! Mag-long hairstyle tayo for the show. Awat pa ba hair ko? Let's grow it! Suns Out Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Sa tulong ng Glucerna, na-control ko ang diabetes ko. I lost weight. Galing, Dad! Mas naging active at hindi na ako madaling magutom. Dad, can we? 10 more minutes. Basta may tulong ng Glucerna, may resulta. Ang down, may bonus 30% more na. Kahit sa pawis ay pawis. Kahit kung araw na pinapawis mo. Sa bonus na walang downy. I am Protein with Centrifugal. Packed with 22 grams of protein. It never tasted this good. Fit never looked this hot. Centrifugal. Lakas makas kubat. Power up for kids and men. Help support their immunity with the combined power of vitamin C plus zinc. It Power Cs. My kids' defense is powered up with Power Cs. Yun lang yan. Turbogram, now online. That UK test for 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte to. Bet88.ph. You know what's new in Kinder Joy? It's the new Natsu's Animal Collection. Scan your kid's toy in Anhayuru. Look, a tiger. Go chase it. Get the fun started and learn about animals with your kids. Actual toys may vary. Grabe talaga yung kilig. Parang hindi acting, totoo. Grabe talaga nakakakilig yung movie. Sulit na sulit talaga. Kikilig din po kayo ng todo. Sobrang good vibes, nakakakilig, promise, naging super fan ko ng King Pao. Lahat ng problema namin na wala dahil sa pa. Pagkakadikit ng tao ng paglaban ng love.
My love will make you disappear. Now, show me. Daming pasayod si Boss Bell. Hindi, para wala nang hula-hula, mag-Tetra No Shake Formula ka. Laging consistent ang dose, kaya no worries. Most doctor-prescribed paracetamol brand for children. Fast take, no shake, ang galing ng Tempra. Confession. Pagdating sa lagnat, mag-no shake formula, Tempra. Laging consistent ang dose, kaya no worries. Dahil 100% dissolved paracetamol. No shake formula, Tempra. Take no shake, ang galing ng Tempra. Confession. This is a burger. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like a good deal. Ay, grabe naman. Kabuti pinapasok kayo sa ibis. Mga pirata pala to. Kami ang Olaya Palitan from Quezon Province. 2003, nabuo yung grupo namin. Galing po kami sa iba't ibang banda or grupo hanggang sa nagkasama-sama na lang kami sa group. Nagkita-kita po kami sa Battle of the Bands. Usap-usap kami na kami na lang ang magsama-sama. Kasi isa ang aming hilig sa music, lalo-lalo na po yung reggae na genre. Para na po kami magkakapatid sa grupo. Pagka halimbawa po may problema yung isa, love problem, syempre hindi pa rin nawawala yung mga biruan. Pero pagdating naman sa dulo na, doon na yung magandang advice ng bawat isa sa amin. Tapos meron po kaming 4 akos. Pag meron pong isang lugar na tinamaan ng kalamidad, handa po kaming tumugtog ng aming instrumento. Tapos yung maliligong po namin na money, doon po namin ibinibigay sa mga nasasalita ng nasapuna. Sa band po, hindi lang naman po kami tutugtog para sa sarili namin. Tumutugtog po kami para din po sa ibang tao, para makatulong din po kami sa kanila. Ito kami sa PGT para may pakita namin kung yung kaya pa namin gawin nasa band. Gagawin namin yung talent na yon para ma-inspire namin yung mga gusto yung maging band na kaya. Sobrang excited naman. Hindi, pero bago natin sila ilabas, gusto ko lang malaman mo, ang ganda ng puso mo. Ibigay lang nila yung Lucky Charm. Saka ba? Lucky Charm yan. Good luck guys. At sana makuha niyo yung 4 years. Good luck guys. Go, go, go! Good evening, mga pirates. Good evening po. Ano po ang pangalan ng grupo niyo? Kami po ang bandang Olay Yapanay. Anong ibig sabihin ng Olaya Palit? Yung pong meaning po ng Olay is eme, okray-okray. And then yung pong Yapanit is reverse word po ng tinapay po. Pero hindi naman eme-eme yung ipapakita niyo sa amin. Hindi naman po.
Pilipino. Ma'am Masaya, Jean, now mapalibang playing. tayo. Hello, Sir Jer. Good evening. Kamusta na, Sir Jer? Ito to be honest, nung pumasok kayo, akala ko joke time na hindi nila seryosohin. But I was wrong. So start ko na. It's a yes. It's a yes. Lahat to. Olaya Panit, thank you for the fun. You really are talented. See you again. It's a yes. Thank you for your energy. So it's a yes for me as Wow, well. tatlo na. Hindi ko na ibibitin. It's a big yes. Thank you so much po. You have 4 yeses, guys. Congratulations. Congratulations! Basta kayo sa next round. Play kita mamaya, Sir Jer, ha? Oo, Sir Jer. Gi-off ko lang kasi, may kumanta si Donnie Pangilinan. Saka yung, anong tawag ng banda? Dahil bukas may mga magpapakita pa ng kakaibang mga talento. Ano man yung talent na yan, baka kailangan ko pag-aralan ko. At may nakakakuha na ba ng first golden buzzer of the season? I like to describe your performance. Just about good. World class. World class. Nanonood ka ba dyan, Sir Jer, ng PGT? Masayang birthday celebration ni George Catherine. Dito pa rin sa nangungunang talent reality show ng bansa, ito ay Mahal ko ang mga bakla. Masaya pag may bakla. Dapat may bakla. Pilipinas Got Talent. Pilipinas Got Talent.
Saan ako nagsimula? Thank you sa paharang, Mami D. Now playing Mom Chin and Boss Bell sa kabila, sa laptop. Ma'am Jen, pasensya kanina ha, hindi ako naka-join na early pa. Pumunta ako sa bayan. May binili lang. Gabi na ako umuwi. Quarter to 7 na. Sobrang saya ko po na nakalala ko kayo kasi lagi po kayo kinikwento ni Eman. Putting a face to the kwento, it touches you even more. Gusto alagaan mo sarili mo, yan ang puhunan mo eh. Kasi minsan makakalimutan na hindi pa siya kakain. Basta gagawin mo yan, sabi niya, habang kumakain yan, biglang nagulat ka na lang, hindi ganun. Patuloy lang ang pangalan. Mga nalo siya, pang-film pa rin siya sa akin. Natuwa po ako nung narinig ko yung message sa akin ni Mama. Kasi hindi ko aakalain na ganun pala yung nasa isip niya. Sobrang dami na natin pinagdaanan dito sa Time to Dance. Saya ko lang na nasa ganitong point na tayo. Wala na akong ibang maiisip pa na inspirasyon kung hindi itong kalagayan natin. Kayo na ni Papa yung nagkagasolina sa akin sa tuwing sumasayaw ako. Naging vulnerable yung tatay ni Eman kahit hindi siya masyadong nakakapagsalita. Ito hilot ko na siya. Iyak siya ng iyak. Sabi ko, manonood lang tayo. Walang iyakan. Tuloy-tuloy pa rin ang iyak niya hanggang matapos na lang. Ganun yun siya pag natutuwa. Sabi niya, Tuto. Tuto kasi ang tawag na dyan. Natatouch po ako kasi hindi niya ako tinatawag pa yun. So pag nandito po ako sa bahay. Kaya nagulat ako na pa naging mustandaan, ginagawa ko ito lahat para sa inyo. Simula pa nung unang sumayo ako kasi alam ko na ito yung talent ko. Lagi lang kayo dyan. Kapag andun ako sa stage, di kayo nawawala. Nandito kayo parati sa akin. Kayo lang nagpapalakas sa akin. Wala nang iba. I hear about these stories a lot. Lagi kong nakakausap yung teammates ko about kasi nakita ko siya first hand and yun, ito yung isa sa mga rason kung bakit nasimulan rin yung Time to Dance. Thank you for being an inspiration. Thank you for doing this for your family. Kasi ang dami-daming mga dancers na may similar stories sa'yo and I'm glad that we're able to tell your story. Nakaka-uwi ng puso and sobrang heartwarming kayo. Maraming salamat. Thank you, Ate. Nakikita ko rin yung patuloy-tuloy na paglaban at yung passion ni Eman when he writes it.
And I see through his eyes, I see through his heart. And totoo yung sinasabi na iba talaga yung hugot ng mga dancer pag galing sa mga background na ganito. Sobrang motivated talaga ako. Sa finale po, talagang gusto ko lang na maipakita yung talagang totoo kong craft para maka-inspire ako ng mga tao. Na kahit sa ganito kong estado ng buhay, kaya, basta magsikat ko. Sunod ko namang mas kikilalanin ang pinakabatang busy na si Ice. Twin supporter, thank you so much. Hindi mawawala. Kahit Still playing, Ma'am Jean. sinabi ni
Dan Musbel.
Ma'am Gian Busbel. 10 o'clock na pala. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye everyone.